mo lang. Mabaho. Mamaya mo lang mag-video. Papa, mabaho. Oh. Papa, ewan mo ka ni Papa ah. Ituturo ko sa'yo, ewan mo ganun ka ni Papa. Mabaho! Ano yung sabi ko? Pwede. Tara. Ang dami. Alala. Yes! Ayaw! Doy. Papa, pairam ako ng lighter. Salaan mo pwede. Ano dun, oh. Para siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Ang galing! Ang galing yan. Pa! Ayun na! Ay, bulok mo. Asan yung lusis nyo? Pwede, salaan mo. Hindi yung ano yung mahaba. Karikiti. Hindi yung ano. Alin? Mahaba. Tinaw ko na kay Daging. Asan na? Ito na kay Daging, ubos na. Saka pa. Saka pa hindi. Alas 12 na. Tara, kain na kayo. Maganda kayo. Pasok. Kain na kayo, pasok na kayo. Maganda kailangan ng lusis namin. Sir. Itong lusis namin. Ayas. Ano? Ano kan? Wala, maputol mo ka din ano. Tuko ka di kay ano. Di ka di. Kay Papa. Tuko. Pa! Ade pa! Pa! Ade pa! Papa! Ade! Linya dos. Meron man kami ng kayo, di ba? Oo. La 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 la. Papa! Ano siya? Kanya mo ito, ano? Wala na nagputok-pulisan mo. Yung nose. Dali. Wala na tapos na yung ano. Ang dami din ano. Ayan